guys, isang mabiyayang araw sa atin lahat at pupuntahan ko na po si Nanay. Kalimutan ko yung pangalan. Kalimutan ko pangalan ni Nanay. Yung basta may nagpaabot kasi na sponsor dito. May nagpaabot dito na na sponsor, so pinapabigay kay Nanay at ngayon kamustahin din natin sila. At araw na Sabado ngayon, baka nandito yung kanyang tinatawag na anak, no? So puntahan natin si Nanay, nakita ko na. Hello. Ba? Magkano kaya to? Tao po! Tao po! Tao po! Ang daming doggy! Nay, kamusta Nay? Kamusta? Pasok ako Nay, kaso yung doggy mo. Humasok kayo doon. Don't bite me. Don't bite me ha, don't bite me. Ha? Yun na si Nanay oh. Hello. Ano ulit pangalan nyo Nay? Nakalimutan ko. Tina. Nanay Tina. Ayusin lang natin yung camera natin. Yan po si Nanay Tina. Yan. Easy. Payat na nga yan si Boy Sardinas. Gusto nyo pang kainin. Boss, ayong kurtine puno ito. Kaya nga yan namin ni Tol yan. So Nanay, diba? Nung nakaraan ilang kailan ba kami pumunta rito nun? Isang buwan na yata, no? Tagal na. Tatlong araw pa lang. Tatlong linggo. Diba, tagal-tagal na rin kasi siyempre hindi naman din kami mga mayamang mga vlogger na para linggo-linggo kung pwede nga lang binigyan natin isang sakong bigas dito eh. Salamat po. Kung pwede nga lang at kung meron nga lang, hindi pala kung meron nga lang kasi kung pwede naman talaga kaso kung meron nga lang kaso wala eh. So ayun. So maraming nakapanood ng video no. Anong pakiramdam mo napanood mo yung video? Natatawa ka. Marami ng comment na sabi na si Nanay masayahin. Nabasa niyo yung comment. 3K yata? 3K? So 3,000. Yung 3K na yun, kumita lang yun na yun ng mga 250 pesos. Wala po. Wala pa, no? 150 lang. 150 lang yun na. Kita mo kami, kahit walang views, tumutulong kami. Kahit pa paano. Thank Masaya you. kami. Salamat sa pagtulong niyo sa amin. So yun na, sabi ko total dumaan kami kay Nanay Lipstick. Lipstick. Si Lipstick tawag. Lipstick. Queen of Lipstick ni Boy Sardinas, si Tol. Sabi ko, daanan ko na rin si Nanay Mina. Tama no, Mina? Tina. Nanay Letter T. Nanay Tina. Daanan ko na lang doon. Kasi, ayun nga po, tawag dito, nung nakaraan, napanood niya yung video niyo. So, may nakakwentuhan ako na isang tao, ayaw niya magpakilala nga lang. Ang sabi niya nga, parehas kami ng na sitwasyon ni Nanay. Dati. Hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Hindi, hanggang ngayon kasi ang point niya naman, yung tungkol sa, diba, yung pinapaparal ka, mahirap yung pangbaon-baon, mahirap yung, siyempre, araw-araw isipin Ayan mo. nga, ang baon niya, 50 pesos lang. Pag Naglakad siya ngayon? gasakay lang sa tricycle, pagpunta dun sa school, galakad. Wala. So, bali ngayon, na siya, tawag dito, saan siya Practice pupunta? pa lang. Anong practice? Yung imbes nga CET, yun ang CET nila. Sabado ngayon na, yan, di ba? Hindi, nag-practice Nandoon na. nakakaalis lang po. Sila ata yung pumunta dun eh. May pumunta dun, Dalagitan na, di ba? Bukod yun. Pag ano na siya, Hindi, may pumunta dun, tapos bumalik. ay di po. Nag-iisa lang. Nag-iisa Oo, lang. isa. Hindi yung gaano yan, basta't nang mamadali. Tsaka hindi rin siya matropa, Opo. no? Ay ayaw ko yung matropa, maano na yung pag-aral niya. Mahirap talaga yun. So, bali ilang taon na nga? 16 years old. 62. 16 years old. Si tatay, asan? Wala rin. Nandun sa trabaho. Hindi siya nag-stay dito ngayon. Tatay, senior na yun, di ba? Oo, parehas Senior kami. na yun. Hindi na nakakalso yun. Di pa. Ano ba? Alam nyo na anay kalso, Akala ko kung nanong kalsuan. Karen, no? Straight na rin eh. Choy, doon nga Choy, ba't baka kagatin mo ako? Hindi. Wala naman po, hindi naman po nakagatin. Sisay. Si nanay. Laki-laki mo rin, di mo maubos eh. Laki-laki mo. So yung din, pag nawalan ako ng isang kapiranggot na laman. Malaki So na. itong ilalim na to na, bahay pa rin yan.
Wala na po. Kulungan Mga lang. alaga ko po yun. Mga manok, mga pato. Nagbebenta rin kayo rito manok. Opo. Magkano isang manok? Pagka native, depende sa katayin. Meron pinakamahal, magkano? 300. Talaga mura. Ang mura. Native po. Native yun. Native. Ay, mura na rin yun. 300 lang. Meron ka na yung tinda ngayon. Na, May tinda kang native. wala na. Ubus na nung December. Ano sa ganun. December? Itong puti na to na, Pag baka... meron na, pag meron ulit, sa pag mo nang ibenta sa iba, kami nandiliha. Opo. Dito namin pang ulap namin. 3 taon na lang puti niyan. Sino yung manok na yan? Oo. Yung nabunot Kailan na. birthday niya? Baka wala na. Birthday niya pagkakataon. So yan, bago ang lahat, syempre, at lagay muna natin yung ano dyan. So may pinapabigay sa atin, hindi ko, ayaw niya magpakilala, sabi niya, huwag mo nang i-mention kasi sabi niya, konti lang naman yan kasi sabi niya, kahit pa lang pang-baon-baon ni nanay. Malaki man maliit galing sa puso. Oo, nga yung sinabi ko sa akin, sabi ko, Yan ang the best na galing sa puso. Maganda na Oo, pabigyan mo. ang sabi ko nga po sa kanya, Nay, sabi ko, ate, malit man malaking tulong na yan para kay nanay. Oo. Oo. pang-baon ba? Masaya na masaya na ako yan. May ano na ako pagbabaon sa anak. Oo. Ito po. Araw-araw. So, yan. Saan Walang na? bawas, walang kulang yan. Wala. Hindi ka ba katulad ng iba? Wala. Hindi ako katulad ng iba dyan na mas lamang pa yung yung kupit kaysa sa bigay. So, ayan po. May kope. So, ayan po. Binabibigay ni ate at Anonymous sponsor. Yan, 1,000 pesos. Yan, para daw sa pang-baon-baon daw ni, anong pangalan nun? Angeli. Ni Angelina. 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 Yan, ano na yun? Yan. O, di ba? May... 1,000 pesos. Hindi rin masama, di ba? Sa kami, libre pa siyang Takore! takore. Oh. Wow. Kanya yata yan eh. Nanay, may kape ba kayo dyan? Mayroon. Meron daw, tol. Mayroon Magkakape kape. kami dito. Di, mamaya na. Nanay, thank you ka na lang po sa yung kay ma'am na nagbigay. Salamat po sa nagbigay nito nga 1,000 pabaon ng aking anak. Yan. Yan. Thank you. Araw-araw. Kaya ate, maraming salamat. Alam mo, yung sinabi mo na maliit na bagay, napakalaking tulong mo sa kanila tulong yan. Sa amin. Kasi ito sa totoosin lang, sa panahon natin ngayon, ultimong 50 pesos. Mahalaga Oh, din. napakahalaga. 20, nako. Sabi ko sa'yo, Mag-ikot sa kalsada, wala kang makikita niyan. Paano pa kaya 1,000, di ba? Siya. Kaya talagang maraming salamat sa nagbigay sa nito. pag-sponsor niyan, no, kay Palain pa siya nanay. ng Diyos. Oh, Sana man po, pagpalain ka po. maglakas pa rin ang katawan niya. Parang ano siya, parang nandito lang siya sa Pilipinas. So syempre naano siya kay nanay. Kaya yun, kita nyo naman na gaya nung sinabi namin sa noon, ang purpose ng video namin is kung may busilak yung mga kalooban katulad ni Ma'am, the anonymous sponsor, no? So, ayun po talaga yung purpose namin na baka sakaling mapukaw yung mga damdamin ng mga yung mga matutulungin natin ng mga kababayan at may hatid din namin sa inyo. So, katulad niyan, walang labis, walang kulang 1,000 pesos. Malay nyo sa susunod, meron pa. Malay nyo, salamat po. house and lot. Diba? Thank you Lord. Di masamang mangarap, di ba? Pangarap na. Dito ka kaya, tol. Yung braso mo lang yung kita dyan eh. Dito ka. You know? Pakit ba? So, hindi rin natin alam. Baka biglang may isang sponsor na lumitaw na, Jay, hanap ka ng ano. Ayan, magsasakan na siya. Yan. Parang bagay sa akin to. Bakit? So, no? Yeah. Sa butas. Sabi niya, Jay, eto, maghanap ka ng lupa para kay nanay. Ay, thank you Lord. Sana naman po O kaya, matuloy. sasabihin ng sponsor, biglang, Jay, hanap ka ng lupa, patayuan mo ng bahay para kay nanay. O, diba? O naman, Jay, hanap ka ng lupa, bigyan mo kay nanay, sila na bahala magpatayo ng bahay dyan. Ay, diba? Napakalaking ano nun, bagay. Kahit ano lang, malaking bagay yun. Diba? Mga 30 or 20 square meter na malaki, no? malaki sa akin At yan. least, siguro 20 square meter, eto na yun. Ito, yung paganyan. Ano ba yung sukat ng bahay nyo, tol? Mga nasa 35 na. O, 35. Maliit lang din yung ano. Tulad nito yun. No, yan, 35 yan. No, diba? Hindi natin nga alam eh. Kasi alam nyo sa panahon ngayon. Kung gusto natin mangarap,
lubos-lubusin na natin. Opo. Wala namang bayad dyan eh. Wala namang bayad dyan, walang problema, walang nagbabawal dyan sa Basta nangarap tinatawag. pala na. Katulad na nga, nangarap ng gising. Oo, di ba? Hindi natin alam ang panahon. Oo. Katulad ko dati, maraming nagagalit sa akin noon kasi sabi nila wala daw ako mararating sa buhay ko. Dakilang tambay lang ako. Pero yung tambay ngayon, ang dami nang natulungan. Diba? Ayun May na nga, mga maganda. natulungan na ako. Hindi sa lahat ng oras hindi rin sa lahat ng pagbablog ko is galing sa sponsor yung pera. Minsan sa bulsa namin. Katulad ni si Boy Sardinas, lahat ng sahod sa YouTube niyan, pinantutulong. Walang natitira dyan. Mabuti nga naman sa Ayun ang purpose namin. Kaya nga yung iba, sabi namin, sabi ng ibang mga nanonood, Jay, pagpasensyahan mo na yung tulong ko. Ang may tutulong ko lang sa'yo ay manood ng video mo at hindi ko ini-skip yung ads. Yung commercial po ba? Sabi ko naman, ako ma'am, napaka-solid na po niyan. Yung tulong nyo na yan, bukod sa natulungan nyo ko, makakatulong pa kayo sa iba nating kababayan. Kasi kung ano man yung sinasahod namin sa YouTube, pinagkakasya namin yan at ipinagtutulong din namin. Kahit sa 5-5 kilong bigas, malaking bagay diba? na yun. Oh. 5 kilong bigas, sa totoosin, kung yung may mga mayayaman nga ng tao dyan, may mga sobrang yaman na halos nabubulok na yung pera sa bangko, pero hindi nila Ayaw pa magawa nila. yun, di ba? Hindi nila magawa. Pero kami, na hindi rin naman kami mayaman, pero nagagawa namin kahit paano na tumulong. Pero ikaw na, ano ba talaga na yun? Talagang gusto mo na sana balang araw magkaganito ako. Hindi naman yung sobra, baka gusto mo sana balang araw ako naman yung tumira sa White House. Huwag naman ganun. Sa Malacanang, huwag Yung naman ganun. nagtataman lang po, yung aking nahiling sa Panginoon. Sana naman po, makarating naman ako sa maluwag nga pamumuhay nga hindi ganito. Pero matanong ko lang, gaano kahirap manirahan sa gilid ng kalsada? Tsaka dito alam ko, binabaha to, di ba? Opo. Mahirap nang tira dito. Buhay ang taya mo dito. Kasi pag oras nga may kalamidad, buhay ang taya mo. Dahil baha, hangin, lahat sa iyo. Lahat ng santo, tinatawag mo po. At Diyos ko po, tulungan mo po kami. Huwag lang sana kami madisgrasya. Kami lahat ng mga tao. So, sa mga hindi kasi nakakaalam, guys, mga kabiyaya, mga kakuwela, itong bahay nila nanay is katabi niya, nasa gilid lang po ito ng Laguna Bay. Laguna Lake kung tawagin, no? So, kapag tumaas yung tubig doon sa unahan, papunta ko dito yung lahat. Dito. So, pinakamataas na baha dito na yan, hanggang saan? Hanggang dyan nun. Yan. Yan, itong lupa na yan. Opo. Pero yung loob nyo, inabot, hindi naman. Hindi naman. Mataas na kasi ito. Mataas. Oo, sa Hanggang bagay. dito lang. Hindi kami Yung maalon-alon pa yun pag mahangin. Yun ang delikado. Pag umalong, di taob yung bahay. Nawawa naman pala sila dito talaga. Yan ang Kaya, ayaw ko nga, gusto ko lang sa buhay namin. Natakot kami sa baha. May katulad doon sa kabila. Sino nag-rescue kami nung nakaraan nga bagyo? anong kabila? Yun doon. Sila, the lipstick. Opo. Bakit? Anong nangyari sa kanila Muntik nun? lang yan na yung bahay niyan. Anong hindi pa nagagawa? Yun Opo. Okay. Eh, naawa ko sa mga bata. Nandito mo Opo, 4 nga araw kami rito na inano ko sila. Okay, bite rin pala ni nanay, oh. Siyempre, sila, nahirapan tayo ay Pwede pa naman, okay pa naman, no? maluwag, hindi ka marunong tumulong. Tama. Kaya kailangan tulungan mo yung mga Tama lang yun, Nay. Ganun pa. ayaw kong gano'n nga, hirap ang kapwa mo, tapos ikaw ay pwede kami tayo-tayo. Kasi sa totoosin lang, mga kabiyaya, mga kakuwela, itong lugar na to, so, bukod sa sobrang ingay Opo. ng mga sasakyan, Sakyan, hindi ka una, alikabok, pangalawa, hindi mo alam kung anong disgrasya mangyayari sa'yo. Pwedeng tubig at pwede rin yung sasakyan mismo na nandyan sa kalsada, biglang tumilapon dito. Wag naman din sanang mangyari. Ayun yung isa sa mga pinakadelikado dito. Tapos yung sakit, yung hangin po dito, sobrang lamig. Pero puro alikabok. Ayun po yung pinakapangit dito. Yun yung Ako nga, isa sa ito mga- ang damit ko eh. doble-doble na yung damit. Oo. Ang nakakaano diyan, nakaawa,
sa amin, yung pagkalakas ng alon. Alon. At saka yung hangin. May kasamang hangin at kasamang tubig. Yan, nangkabahan na kami doon. Yung bahay doon ay kanino yan, Nay? Saan po? Ba, dinikit nyo yung sticker ko dyan, ha? Para makalimutan yung ano, edi dyan lang kami kukuha ng ano. Panakot na kayo sa daga. So, ayan, at yun, maraming salamat sa lahat ng, especially kay ate na tumulong kay Salamat nanay. po sa inyo Oh, na napakalaking- sa amin. Napakalaking bagay po niyan, promise. Marami pong salamat sa inyo na bigay sa akin ito. Okay, yung mga nagbigay ng 1,000 pesos at sa mga nais po na magpaabot ng kanilang tulong para dito kay nanay. Nandiyan po yung GCash ko, 0961-924-9686. Ang pangalan po ay Charlie Ambuan. Yan, Charlie J. Ambuan. So, kung gusto nyo naman ako makausap, i-chat nyo lang po ako sa J. Guevara. Parehas lang po dito ng pangalan. Sa YouTube ko, yung Facebook account ko at Facebook page. No? At sa mga patuloy na sumusuporta kay J. Guevara, siyempre huwag nyo rin kalimutan na suportahan sila Boy Sardinas, Edison Botete, Oslick Guevara, Claire Guevara. Mama ko po yun at Chuhin, tsaka mga kaibigan natin tabing ng Davao, Calso TV. Ayan, at mega lang shoutout. At sana rin, no, baka magtaka na naman kayo at baka i-bash nyo na naman ako dahil may Rapid Tulpo na naman dyan. Siyempre, nagbabaka sakali nga ulit ako na mapansin nito ni Sir Rapid Tulpo or matulungan siya ng Rapid Tulpo in action, Senator Rapid Tulpo. Kaya kahit sino, kung sino, sila Pugong Biyahero, Ben Tulpo, sila Erwin Tulpo, alam mo yung mga Tulpo, kaya alam nyo na yun. May kwento ko lang at may kwento ko lang din dito. Kaya ako talaga iniidolo yung mga yan. Kasi simulan bata ako, talagang nasubaybayan ko yung mga ginawa nila dito sa Pilipinas. Nung Tulpo Brothers na yan. Sobrang hangang-hanga ako niya lalo dito kay Sir Rapid Tulpo. Marami man nang babash sa akin na bakit ko ginagamit yung picture ni Sir Rapid Tulpo. Maganda naman yung way ko ang purpose nito kasi gusto ko sana na paano mapansin kayo ni Sir Rapid Tulpo at matulungan kayo, di ba? So, yun yung pinaka-purpose nun. Ito kasi magka-views man ako ng 10,000 na views, eh ang kita lang ko siguro mga 300 or 500. Wala pa talaga sa sa totoosin lang, hindi po kami nagsisinungaling. Alam po yung mga vlogger diyan, alam niyo yan, no? Alam niyo yung mga sahuran kung magkano yung mga sahuran dito sa YouTube. So yan po. Maraming salamat. Ingat. Don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. At ingat kayo palagi and God bless and bye-bye. Bye-bye ka na, nanay. At magtitimpla yan. Thank you, Lord. At pagtitimpla pa kami ni nanay ng kape. Ang ganda na sombrero. Bagay sa akin, no?